Good morning mga boxes. Good morning guys. Hoy, nag-mobile ako. Oh, 'di ba? Mobile ang gamit ko, yung new phone natin kasi sabi na maganda daw to pag vlog. So tingnan natin kung maganda pa to. Nag-defrost ako guys. Oh. Kasi bukas kukunin na tong kusina. Oh guys, we only have how many days? Feeling ko mas maganda yung 11. So let's see. Pero weird ang tingog ani ba? Hi! We go bye-bye. Nag-aantay yan si Francis pero nagkausap ko pa kasi yung family ko sa video chat. Yeah? We go outside. Yeah, we go. We go. Red lips man tayo. Very dark tayo ngayon. Hello, hello! Ano sa tingin nyo ang new phone? Wait. Kami lang dalawa ang mga bata nasa school. Francine is in kindergarten. Yeah. Meron tong cinematic bit. Try nga natin yung cinematic. So, this is cinematic. Be-blurred siya. Be-blurred siya sa kuan. Sa background. Ganyan ang cinematic. Hi! What should I do in this? Get your shoes. Alis na kami, Kasi bibili ako ng ulam. Wala kasi may ulam. Tapos magluluto ako kasi pati yung stove. Yung oven namin bibilhin Nanghangyo sila kasi gusto niya ang kusina niya. Ganito daw, meron daw ganyan. Tapos, so ang nahitabo, ang halin namin, ibibili namin ng new oven. So, pastila, morang pintaha. I want a gummy bear. You want a gummy bear? Vitamins, to. For kids. Ilagay ko kayo dito. Pasensya na dyan ni atong kuan. Ang dami talagang mga... Maganda in fairness yung cinematic. Parang meron siyang blurry effect. Here. Alis na kami, Kanina pa ako. Hindi kasi ako malis kagad kanina kasi umaambon siya ba. Parang hindi siya malakas na ulan. Para siyang ambon-ambon lang ba. Yan, kasi madami akong gagawin today. Si Frank is until Sunday doon. Kasi umattend kasi siya ng conference about sa helicopter doon sa Cologne. Tapos, hindi siya nakapagtrabaho. Nag-off siya ng 3 days. So, try niyang i-make up yung days na nawala. Francis, come on inside. Out inside first. Wear jacket first. Jacket. Yeah. Wear jacket, babe. Yeah, here. Jacket. Here. Yo. Bate. Magtuman yun ba? Yeah. Ay, tingnan nyo ang weather. Very maulan. Taliti siya guys. Medyo taliti. Maulan. Mas maganda yung sa 11 na film, Umulan siya. Konti, taliti raman. Pero kailangan ko umalis talaga kasi umuulan. Wala kaming ulam. Ito yung 11. Mas maganda ang 11, I think. Mas clear ba? Try nga natin ulit, Wow! Wow. Walang katao-tao dito, guys. Wow! Yeah, you okay? Wow! A bit afraid, no? Yeah. Wow! Talipi lang. Yeah. Hello guys, nakauwi na tayo. At mag-grocery haul tayo. Mag-grocery haul tayo guys. Ginawa ko kabugat mo na yan Ang bigat pala siya guys. Bigat pala siya. Tapos ako lang nagdala dito. Dalawang bag ang ating first unahin natin itong nasa Aldi. Mayroon tayong mandarins. €1 lang to. 99. Hi, Francis namin. Hello, boy. You want this, boy? You want his socks fixed? Oy, gusto niya i-fix yung socks niya. Ano ba ito? Ganyan na lang. Come on, come here. Sit down here. Sit down here.
Kalat-kalat dito sa bahay namin, oy. Ginoo ko. Ito talaga yung aking, grocery body. Na mambudol. Iiyak siya pag may makikita siyang laruan. Ne. Iiyak mo ne. Na hi. Say hi. Say hi. Hi. You want that? Okay. Bigyan ko to ng wait, napakugos mo niyo. Hindi mo mapabutang. Yeah, this one. Okay. Nag-defrost ako ng... Here, no. You get that one first. No, you have finished that already. Go first. Go watch your Blippi there. Hoy. Magtuman. Hala. Where's your car now? Where is your car, B? Nine nung first word. Ano yung bataan eh? Lagyan mo na ako aning taas, B, sa lagayan ng bigas. Ay, yan. I think much better. Yeah. Kasi yan, itong tripod, hindi man natin kahit. Pero tayo. Meron tayong milk. Ito yung ginagamit ko na milk para sa aking coffee. 1.5. Meron tayong iced tea para drink sa mga bata. And 3.5% na fat. Ito yung inom-inom ni Francine sometimes. Meron tayong jam. Yeah, sarap yan pag Pero tapos meron tayong pork dito. I think 1.28 kilogram. And this one is 1.1. Ito ang nabayaran ko is ito is 4 euros 49. Ang isa naman is 5 euros 77. Gagawin ko to siyang guys, humba style ba na pinamala. Mura po kung na ingredients. Kasi wala na kaming fridge simula bukas. So, ko to siya. Lutuin ko to siya para good for ilang days na. 3 days siguro mag-last, no? Yung humba. Gagawin ko na pinamala. Yung lutong-luto talaga para mag-last ba. So, lagay natin yan dyan. Lulutuin ko yan today. Meron tayong white toast. Toast. Lagyan natin. Ala, nalimot ko na ilalagay. Oy. Nakalimutan ko bumili ng Nutella. Meron kasi akong buns dyan. Tapos, 4 pa ata siya ang laman. Or 5. Or 3. Or 3. Or 4. 5. Tapos, ako, kung kakain ako ng buns, nilalagyan ko siya ng butter at jam. Pero yung kids, Nutella yung gusto nila dyan. Tapos, wala na kaming Nutella. Hindi kasi ako bumibili ng Nutella pag hindi nakasale. Kasi sa Penny, kung mag-sale yung Nutella, mura. Mas makasave ka talaga. So, hindi ako nakabili. Chicken wings. Para sa lunch to ngayon. Lulutuin ko yan. I-air fry ko lang yan siya, guys. Air fry lang natin yan. Ay. Wala na kaming fridge mula bukas. So, maybe everyday na ako bibili ng pagkain ito. Tapos, kung bibili ka namin fridge, dritso na doon pa-deliver sa bagong bahay. Which is hanggang ngayon, hindi pa kami nagka-time bumili. Oy. At wala pang wala pa kaming fridge na nakita. Hindi kasi, wala kasing time si Frank dito. Pag andito siya weekend, mayroon namang ginagawa. And then, anyway, pizza baguette. Ito yung, lulutuin ko din to siya kasi yung stepdaughter ko, guys, hindi siya mahilig sa meat. Siya. And then, feeling ko nagsawa or nalanag. Nagsawa na siya sa rice kasi everyday kami nagra-rice. And then, even though her mom is an Asian, a Thailander, lagi sanay siya sa mga German food kasi syempre dito siya lumaki, diba? And then, so, bumili lang ako ng pizza baguette kasi gusto niya to eh. So, lulutuin ko to at the same time, gagawa ko ng chicken wings. So, si Ella, I think magra-rice yun kung gusto man niya to. So, mayroon silang choices. And meron tayong cucumber. Friday pa naman ngayon. Saturday bukas. So, meron pa kaming time mag-shopping bukas or mag-grocery bukas kasi si Frank, I think hindi siya makakauwi, guys, kasi nga, basta, yun na yun. And then, cinnamon roll from Aldi. Mas gusto ko yung cinnamon from Penny, pero ito, mas 50 cents cheaper. 50 cents cheaper siya, pero hindi ako sumasadya kasi sa Penny. Pumupunta lang talaga ako sa Penny pag merong mga sale, like Nutella, coffee, yan yung mga pinupuntahan ko dun eh. And then, salt, kasi nawala yung salt ko. Feeling ko napack ko siya sa box, pero hindi ko na siya makita kung nasaan siya, guys. It's
Kaya bumili na lang ako ng bagong salt. And then, meron tayo sa DM. Ito pala sa bakery. Brown bread. Yung gustong-gusto ni Francis. Bili talaga ako. Doon pa naman sa bagong bahay. Walang ganyan na bread. Kasi ito, local bakery ito namin dito eh. So, ito, Mugli. Casey's Tangen. I think, ano siya, cheese. Parang cheese bread, stick bread. Ayan. Francis' favorite. Gustong-gusto ni Francis at Francine. So, bumibili ako niyan. Ito yan actually. Nilalagay ko dyan once na open para hindi siya magpupas. And then, this is from Aldi. Para siyang cinnamon. Bumili ako ng dalawa kasi pa-partner ko sa coffee. Diba? Nublaw. Ahos, garlic. Sa Aldi yan. Sa Aldi ko yan siya nabili. And then, meron tayong Fligibad or ano ba yan? Sabon sa tub. Bath soap. Kasi, lagi na itong naubos. Feeling ko ano, ang iwan ko kung anong ginagawa ng mga kids pag naliligo sila eh. And then, wipes para sa pupo. Wipes yan para ni Francine at Francis. Tapos, meron akong Vaseline. Kasi pag winter time dito guys, ang Vaseline, minimix ko siya sa lotion pag nilalagay para hindi masyadong dry yung skin mo. Kasi grabe dito sa Germany guys. Ang nakaka-dry talaga ng skin. And then, feeling ko mas maganda. Mas ang skin ko sa Philippines mas moist kaysa dito. Dahil siguro sa weather nila dito. At saka iba yung ihip ng ano dito. Weather dito ng hangin. So, naglalagay ako ng Vaseline. Pag winter time lang siya. And then, Aptamil Pro Neutra. Bago to sa Aldi. Aptamil din siya, yung milk nila before, pero ito yung milk ni Francis ngayon. 1 plus 2 siya, pero pinapainom ko nito si Francine din. Bali na. And then, may sagbot naman eh. Mga kinain ni Francis doon. And then, yung favorite ni Francis na good to go na mga ano ba? Mga snacks. Ito is mango, banana, apple with carrots. Yung dalawa. Nagsistock ako nito. Madami pa ako pero bumili na naman ako. Ito naman is strawberry, banana, apple, and muesli. Muesli I think is para siyang oats. And then ito, with unicorn talaga yan. Kasi si Francine. Ito naman is Mirabelle in apple first. So apple, pear, and Mirabelle. What is Mirabelle? Basta yun na yun. So, ayan lang ang ating napamili, guys. And then, magluluto na tayo. Madaming basura dito. Magluluto ako. First, mag-air fry ako ng i-air fry ako ng chicken wings. Air fry ko lang siya kasi yun yung i-lunch ko. I-lunch namin kasi up to the kids na kung anong gusto nila i-lunch basta. Pero yung yung pizza mamaya ko na gawin pag nagiging na sila. Kung mandarins ba? Season kasi, pag season, ang fruits mura. Mamaya ko na lang yan Kalat po. Kalat na talaga. Kalat ang kusina. Naglibog ko anong unahin, guys. Naglibog ko anong unahin. Today talaga kailangan namin maglinis talaga ngayon. Kailangan talaga namin ano ba to? Maglinis sa kusina. Hindi maglinis. Kailangan ako i-empty to ba? Yung mga gamit kasi bukas. Kukunin to siya. Ipipick up. So, as much as possible, wala nang gamit dito kasi kukunin Yun nga. So, ayan. Pero itong dito sa taas, dali lang man to. Yan, buti na lang winter time, pwede tayo maglagay sa labas ng, ano ba yan? Ng pagkain or mga milk, kanya na sa labas mo lang ilagay kasi malamig, hindi mo na kailangan ng fridge, ng freezer or ref. So, ayan. Muna ako guys, magluto ako ng pagkain namin ng lunch. I'm bringing Francis to nap. Okay, patay.
Kikis-kis din ba? Manigitugnaw ng kiguloy ga. Sibis-sibis na. Naka-on din kasi ang heater. Ay, sus, yun ako. Papanap ko muna to, guys. Papanap. Hala. Nakalimutan mo na ako, guys. Tingnan yung kusina. Empty na empty, guys. Natapos na namin i-empty yung yung fridge. Nagtulungan kami ng mga bata. Yan. Tapos, last cooking ko to. Nagluluto ako, guys. Madami-daming to. Madami-daming adobo na humba. Naambot lang. Basta lang good. Para hindi ako magluto. Hopefully ng 2 days or 3 days. And tomorrow, uwi daw si Franco. Hindi niya talaga matiis. Hindi mo umuwi. Wala daw siyang trabaho. Hindi daw siya wala daw siyang pasok sa Sunday. Or maybe hindi. Ayaw niyang pumasok. Kasi pag Saturday and Sunday dito, guys, dapat off ka. Except if ang yung trabaho is shifting. Pero yung sa kanila kasi hindi. Noon, shifting yan siya. Pero ngayon, hindi na. So, weekend, wala yan siyang pasok. Pero pag ang trabaho mo is like hospital, mga ganyan, shifting ka, may trabaho ka kahit Saturday and Sunday. Isto. Tapos pag Sunday ata kay ang sahod. Kay yung nagtatrabaho ko before, Saturday, may plus 50% kami sa sahod namin may plus 50%. Yan. Adobohin ko to. Gusto ko sana maghumba kasi wala man tayong ingredients. Pero so feeling ko adobo ra to. Pero gusto ko siya yung pinamalaba. Yung mantika bitaw, guys. Yun yung gusto ko kasi hopefully mag-last to ng ilang araw at gusto kong i-air fry. So yan. Adobo na. Ito yung meat na nabili ko kanina. Ang dami din to eh. Pwede mo to siyang i-air fry ba? Para mo kaging-kaging ta. So magluluto ako kasi nga, di ba? Pati ang oven gusto nilang bilhin. Nanghangyo manggid sila. Inano talaga nila kami. Ano ba yan? Gihangyo. Pakuluan ko muna to para mawala yung mga impurities nila. Matod pang chef Obang, nanonood ako minsan sa kanyang vlog. Ayan, ang dami. Uy, hulag nyo ko magpista ni. Pakuluan ko siya para wala yung impurities. Sabi ni Chef Obang. Ano lang to ba naluto? Talong ko. Kasayang sa kong talong. Nang nadawot sa fridge. Hindi na ata yan makain. Miss ko ng uwi na ay. Madami din akong naluto dito. Yan, hasol. Akong pakuluan. Tapos, tanggal lang ako ba. Tapos maglilinis pa ako dito. Ang final. Pagkatapos na magluto. Pang final. Ano ba ito? Final luto. Last luto. Hindi ko siya sinira para mawala talaga yung yung moist niya. Ayan. Kalimutan ko kayo ba? Hindi ko, naalala ko kayo, malapit na. Tapos na kami magkuri-kuri. Nalimot, ipal sa plato dahil lagi, So, simula, pag ipipick up na nila to bukas, ano ba to? Pag na-pick up nila to bukas, ang nangyayari, maghuhugas kami sa banyo na. Kasi wala na kaming tubig. Wala na kaming tubig dito. Sa banyo na kami maghuhugas. Dadamihan ko ng Dadamihan ko ng ahos. Isang buong ahos yung ilagay natin, guys.
Kasan na natin. Isang buong ahos. Nalimot yung palit ko ano eh, sabon. Kanina, kalimutan kong bumili ng sabon. Mura na ito pagkabinta namin pancake eh. Sayang din naman kasi. Tapon mo lang. Tapos, ang fridge kasi built-in siya guys. Tapos, hindi namin madadala din. Kaya, kasama siya sa ano, sa bintahan. Ayan. Okay. Tapos sa bagong bahay, wala pa kaming kusina na maurong. Kasi pag nagkasya lang talaga to sana sa bagong bahay, hindi na kami babili ng kusina. Kaso hindi mo siya magkasya. Iba kasi yung size doon sa kusina doon. At I think magkakakusina kami January pa. Kasi napunta doon ng nung napunta kami sa IKEA, binigyan kami ng appointment para mag-measure doon ng nahulog kayo, Ginoo ko. Munti ka na. Sus, Ginoo ko, naguba ang kamera. Hindi na tayo maka-afford. Patay. Balik tayo. So, binigyan kami ng appointment na IKEA. Very, last week ata yun. Sila nag-measure. Ang tagal na nun, di ba? Tapos, hindi namin alam na kailangan pala mag-appointment kasi hindi kami nagpa-appointment kaagad that time kasi wala pa kaming pera pamili ng kusina. And then, nag-ano kami ni Frank na makaipon yung amount na para sa kusina. Then, mahal kasi, medyo kasi siya, medyo pricey, medyo kamahalan ang mga kusina dito. And then, yun, bigyan kami ng appointment kasi kung alam lang namin na hindi agad-agad magbabayad, sana, nagpa-appointment na kami noon nung nagpunta kami last time. So, last week, nag-measure sila sa kusina namin. Nagka-problema pa guys kasi may ata sa measurement. Kasi yung bahay na kasi yun, ang luma yung style ng nila. Tapos, mayroong hindi magagawa, sabi nila din. Change yung arrangement sa dishwasher at sa lutuan ata. So, parang si Frank. Tapos, kaya, sabi nung kailangan daw namin pag-isipan muna. Then, sabi ko, na lang muna natin, pagpaliban natin after ng Pasko. Kasi, hindi naman din siya dadating ng Pasko. So, after mga January na talaga. Mga January na kami magkakakusina nito. I'm not sure pa kasi hindi kami magbabayad ng ganung price. And then, hindi bitaw siya, guys, hindi siya basta mayroong problema sa kusina doon. Kaya, I think sa January na kami magkakakusina. Hopefully, So, yun nga. So, ayan. Pagutan na ako ng panako. Tapos, tutuin ko yung ating adobo humba or ano ba yan, Dito, tingnan yung kus aming sala, guys, Hindi ligin maitsura. Ayan. The kids are out here. Sag hi. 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 What? The mouse. What are you doing, That's your Francine? foot. That's good. Like that. Better, na? Tracing. Good job. Good job. Cut your mouth. Cut your Padmod foot. tong isa, Yung isa, guys. Itong isa. Ano to? Ano na talaga next week? Ouch! Next weekend, muna kami sa bagong bahay, guys. Mauna kami kasi meron kami, para hindi na papasok. Tuesday ata ang move-in day. And then, Sunday or Saturday doon na kami kasi by Monday hindi ko papapasukin yung mga bata kasi alamin namin kung paano pumunta doon sa pasukan nila kasi hahatid ko sa first day and then so papasukin ko sa I think maybe Thursday na
Para, ewan ko basta, let's see. So, luto muna